Tayo po ay magluluto ng dinuguan. Magsimula na po tayo. Ilagay lang natin ang taba ng baboy. Igisa lang natin hanggang lumabas ang kanyang mantika. Igisa na rin natin ang bawang at sibuyas. Okay na ang ating sibuyas at bawang. Ilagay na rin natin ang laman ng baboy. Igisa natin ng maayos. Maglagay na tayo ng asin, paminta, at kunting betchin. Haluin lang natin. Hayaan lang natin itong matuyo bago natin ilagay ang dugo. Ang ginamit ko po ay purong dugo ng baboy at meron na rin itong suka, asin at paminta. Maglagay na rin tayo ng sili, pampabango. Maglagay na rin tayo ng suka. Luto na ang ating dinuguan. Kain na po tayo. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli.